magandang araw po sa ating lahat uh, welcome po sa channel ko at uh, maraming maraming salamat po dun sa mga nag like at saka nag subscribe po sa mga uh, previous videos natin uh, ang pag usapan po natin ngayon or ang po natin ngayon ay tungkol po sa uh, kung paano po i wiring yung alternate operation of two motors uh, kung baga po ay salitan yung uh, pagaganahin yung mga motor natin para di po sila babad sa bung araw na mag-ooperate po sila ang uh, mga gagamitin natin pala ay sa dalawang timer isang circuit breaker uh, dalawang magnetic contactor isang overload relay dalawang uh, push button isang start, isang stop uh, isang relay uh, tatlong education lamp uh, yung mga, kung napapansin nyo po may mga nakawire na po dyan sa mga devices natin ito po yung sa neutral side po natin na wiring na po natin na uh, uh, from uh, from relay to neutral ah uh, itong timer 2 yung timer 1 ah uh, neutral ang timer 1 na uh, neutral side po ng contactor po natin at sa contactor M2 natin at saka sa M1 natin ay nakakunik na po papunta ang neutral side natin para uh, mas pabilis po tayong matapos po uh, pisa pues na po natin yung pagwawiring uh, base po sa diagram ay from line 1 uh, kukunin po tayo papuntang 95 po ng uh, normally close ng overload relay natin from line 1 ito po yung line 1 natin ito yung line papuntang 95 ng overload relay po natin ito po yun ito nga po pala uh, yung sit up po natin ha. Uh. sa side po dito ito po yung sa, uh, stop and start push button natin at ito naman po yung sa M1 contactor natin apat uh, itong, itong sa, iba ibaba ito yung overload nya at sa M2 na contactor natin itong sa ibaba nya mismo sa timer 1 po ito sa timer 2 ito po at saka sa line uh, line side po natin at saka sa relay ito po uh, from 9, sa kabilang side po ng overload relay natin is 95 yung 96 po nya is kukunik po natin papuntang uh, 1 ng ating stop post button from 96 po kukunik po tayo papuntang 1 ng stop push button from 96 ito po yung 96 nya papuntang 1 ng stop push button natin yan po tapos sa kabilang side po ng stop push button natin is number 2 yung 2 po nya is kukunik po natin sa 3 ng start push button from 2 ng stop dyan dyan po tayo papuntang 3, ito, ito yung 2 ng stop ito yung 3 ng start dyan po tayo dyan yan. Tapos sa kabilang side po ng start push button number 4 is kukunik po tayo papuntang 8 ng coil po ng relay natin. Hanap tayo na medyo mas mahaba-haba. From 4 ng start. Ito po yung start niya. 4. From 4 ng start papuntang 8 ng ah uh, relay natin coil po ng relay natin number 8 ito po yun tapos sa kabilang side po ng coil ng relay natin eh, tapos na po natin nawiringan to kanina nawiringan na po natin yung mga neutral side po nya dito na lang po tayo sa holding contact po ng relay natin uh, from 3 ng start or 2 ng stop ako kukunik po tayo papuntang common po ng uh, relay natin uh, ito 5 ito po yung common ng relay natin normally open Uh, from 3 uh, na start uh, uh, from 3 na start ito po yun papuntang 5 po kumun palitan natin yung dito mas kahawa na kunti tanggalin na natin from 3 na start ito po yun papuntang kumun po Uh, common po ng relay natin, number 5. Ito po yung 5 niya. Tapos sa kabilang side po ng relay natin is number 3. Yung 3 po niya is kukunik po tayo papuntang 4 ng ating start push button. From 3 ng start. Uh, from 3 ng normally open. excuse me. From 3 ng normally open ng relay natin. Ito po yun. Uh, kukunik po tayo papuntang for ng ating start push button. Ayun po. Tapos po Tapos po tayo dito sa sa site as tapos po, po tayo at sa uh, holdy contact po ng relay natin. Dito naman po tayo sa iba ba, susuplayin po natin itong uh, timer to uh, from 4 ng start or dito po tayo sa uh, normally open 3 ng ating relay kasi medyo mas malapit lang from 3 ng normally open ng relay natin. Ko connect po tayo papuntang 8 ng timer 2 ito po yung kumo ng timer 2 natin from 3 ng uh, relay papuntang 8 ng timer 2 from 3 ito po yung 3 ng relay natin papuntang 8 uh, ng timer 2, ito po yung timer 2 nya ito po yung 8 nya yan po tapos uh, sa kap uh, kabilang side po ng timer 2 na normally close uh, which is 5, number 5 from 5 po, kukunik po tayo papuntang coil po nating timer 1. Uh, coil 7 po, from 5 ng timer 2, normally close, papuntang 7 ng timer 1. From 5 ng timer 2, papuntang 7 uh, ng timer 1. Ito po yun. Ito po yung timer 1 ha. Ito po yung coil number 7 niya. Uh, tapos, nalatnan uh, ka saglit from uh, itong sa kabilang side po ng coil uh, po natin which is number 2 uh, natapos na po nating wiringan to dito na po tayo sa ibaba from 8 po ng uh, timer 2 kukunin po tayo papuntang 8 ng timer 1 coil 8 ng timer 2 papuntang coil 8 ng timer 1 ito timer 2 tapos yung 8 common uh, po ng timer 2 number 8 papuntang 8 po ng timer 1 common din po ng timer 1 Yan po tapos sa uh, sa kabilang side po ng uh, timer 1 uh, na normally, normally close po is number 5 uh, kukunin po tayo papuntang A1 ng ating M1 uh, from 5 po papuntang A1 ng M1 ito po yung M1 natin at saka yung ito from 5 ng timer 1 papuntang a 1 ng ating motor 1 from 5 ng timer 1 ito po yung timer 1 nya kukulit po tayo dyan tapos papuntang a 1 ng motor uh, magnetic 1 natin kutakto tapos ha, uh, tapos po tayo dito uh, itong sa E2 side po natin is tapos na po natin na wearing ito dito naman po tayo sa ibaba uh, from 8 Uh, kasi po may supply na po yung timer 1 natin yung kumu ito yung timer 1 ito yung 8 may nakasokpay na po dyan uh, didirection lang po tayo sa kabilang side ng normally open natin which is number 6 yung number 6 po nya is kukunin po tayo papuntang A1 uh, ng M2 natin from 6 ng timer 1 papuntang A1 ng M2 natin ito po yung 6 ng 6 ng timer 1 Clip lang po tayo dyan. Papuntang A1 ng into natin. Ito yung into natin. Ito po yung iwan 1 nya. Yan po. Tapos sa kabilang side po ng into natin na uh, coil is ito uh, na Uh, na po natin to kanina lang. Uh, isa nga pala, i-tawag uh, nito. Um, ipanghuli lang natin tong ano, ito uh, itong mga education lamp niya. Tatapusin lang natin to Tapos sasaka tayo mag-wiring sa mga education lamp natin. Ah, dito na po tayo sa sup supply na po natin itong uh, timer 2 natin from 6 uh, ng uh, timer 1 po natin uh, kukunin po tayo papuntang 7 ng timer 2 natin. From 6 ng timer 1. Ito yung, ito yung timer 1 nya. ito yung number 6. Ito, from 6 po ng timer 1 papuntang 7 po ng timer 2. 7 ng timer 2. Ayan po. Uh, tapos sa kabilang side po ng timer 2 natin, number 2 is na supply na po natin to kanina. Ito po, ito yung timer 2, na supply na po natin ito po neutral. Uh, ito na lang po unahin mo natin tong sa fault lamp niya. Uh, yung sa kabilang side po ng sa kabilang kable po. So, yung isang side po ng kable natin. Uh, ito po yung isang side po nito is uh, connect po natin base sa diagram papunta ng neutral. Uh, dito na lang natin sa uh, dito dito lang tayo sa ano, sa 7 po ng uh, relay natin kasi medyo mas malapit tapos sa uh, yung isang wire po nito is po po natin papuntang uh, 98 po ng overload relay natin normally open to yung uh, 98 ng overload relay natin connect po tayo diyan tapos yung fault natin tapos sa uh, yung indication naman po ng uh, M1 at saka sa M2 natin is uh, ipaparalel po natin sa uh, magnetic conductor nya yung isang kable po nito sa a 1 at saka yung isang kable po is sa uh, E2 ito yung sa M1 nya tapos sa uh, yung isang ilaw din naman is ganun din naman po ipaparalel po natin din sa a 1 at saka sa E2 ng motor to natin ayan po ito yung sa M2 nya. Uh, natapos na po natin wearing ang lahat. Ah, uh, ka pa, hindi pa pala. Yung sa kabilang side po ng 97. Uh, kasi ito yung fault knot natin papuntang 98. Yung isang kable. E yung 97 po is kukunik lang natin papuntang uh, 95 ng overload relay natin. From 97 po ng overload natin tapuntang 95 normally close po ng overload natin yan po ngayon po i double check lang natin kung may mga nagkakadikit-dikit ba na mga clip natin para po iwas sa disgrasya ah uh, din uh, ganito din naman po sa ano sa sa actual talaga ng na trabaho natin bago tayo bago natin matapos yung mga trabaho natin i double check talaga natin kung may mga may naiwan pa ba tayo or ano Ayan po, ayos na. Ngayon po, i-energize na po natin yung ginagawa natin para po masubukan natin kung gumagana ba yung uh, tutorial natin ngayon. i ko na po itong breaker. Ayan po. Uh, Siya so nga po pala, yung timer 1 po natin, isisit po natin ng 3 uh, seconds. Tapos yung si timer 2, isisit natin ng uh, kahit 5 seconds lang. Uh, I-start is na po natin. Yan. Pumapalo na si M1. Tapos, pumapalo din si M2. Pagdating ng 5 seconds, mamatay siya. Uh, yung M1 naman yung papalo. Pagdating din ng 3 seconds, mamatay si M1. Si M2 na naman yung papalo. Uh, ahabaan natin na kunti yung uh, timer to natin. Gawin natin 6 seconds. 1, 2, 3 4 5 6 yan po pagdating ng 6 seconds po si M2 yung timer 2 is uh, magde-de-energize saka naman papalo si M1 tapos si M1 pagdating po ng 3 seconds pamamutay po siya tapos uh, si M2 naman po yung gagana tapos subukan po natin ititrip itrip yung ginagawa natin kung magtitrip pa siya ayan po nakailaw po siya tapos sa uh, nakatrip lang nakatrip na po siya tapos ngayon po ay sa subukan po natin i-start yung push natin ayaw ayaw kasi po naka trip siya hindi pa, pa siya. naka reset i-reset muna natin Ito yung reset button ng overload natin yan po nakapatay na po siya tapos subukan po natin i-start ulit yan Ayan po. Uh, maraming maraming salamat po sa panunod at sana po eh pag nagustuhan niyo po itong video, pakilike and subscribe din po para po maging updated pa po kayo para po sa mga susunod na video po natin. Kipsi po tayong lahat. Maraming, maraming maraming salamat po sa panunod. God bless po sa atin.